Hello, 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 hello! Meron po akong bagong recipe ngayon na lulutuin ay ang alimango. Simple lang ito. Ito lang ang mga sangkap niya. Siyempre, ang bawang, sibuyas, may sili tayo, ketchup at butter. Tapos, 7-up. Iluluto natin sa 7-up. Tapos, siyempre, yung asin at saka paminta natin. At ayan, ang alimango natin. Diba, color violet ang crab natin. O, diba? Ayan. Papakita po namin kung paano namin lutuin. Simple lang pero masarap. Ayan. Ipapainit na po natin ang kawali natin. Tapos, ilalagay natin ang butter. Ayan. Ilalagay na po natin ang butter natin. Diba? Para masarap. Ayan, natutunaw na po siya. Tutunaw na siya. Bago natin ilagay yung bawang at sibuyas. Kasi pag nagluluto, inuuna ko yung bawang para nangangamoy. Diba? Antayin natin medyo siya. Mag-golden ang bawang. Para ilagay natin na ang sibuyas. So, diba? Golden na ang ating bawang. Pwede natin ilunod ang sibuyas. Na siya. Luto na yung bawang natin. Isunod na natin yung sibuyas natin. Ayan. Ayan. Ilalagay na po natin ang sibuyas natin malalaki. Diba? Ayan. Ilalagay na po natin ang ating crab. Ayan po. Ayan. Ayan na po yung natin. Lalagyan na po natin ng 7-up. Ayan. Lalagyan na po natin ng 7-up. Kunti lang. Diba? Ito pala yung 7-up natin. Diba? Yan po ang magiging sauce natin para talap-talap. Diba? Ayan. Palutuin lang po natin siya sa 7-up. Dagdagan natin ng asin at paminta. At saka yung sili na din. At saka yung ketchup. Wait lang. Ayan. Lagyan na po natin ng asin. Tapos, black pepper. Andiyan na po yung black pepper natin at saka asin. Ganyan na po ako magluto. Ayan. Medyo namumulan na siya. Kumukulo na. Ilalagay ko po ang sili. Ayan. Ayan. Diyan na po yung sili natin. Ayan. Ang lalaki ng galamay niya, diba? Sarap kagatin. Ayan po ang ketchup natin. Ilalagay natin.
po ang ketchup natin. O, diba? Ayan na po yung ketchup natin. Ang laki kasi ng alimango natin. Hintayin na lang po natin maluto. Ang ano natin, ang alimango lalaki. Ayan, di ba? Ayan na po siya. Luto na siya. O, diba? Ayan. Tapos na po yung alimango natin. O, diba? Ang sarap. Ayan, diba? Maanghang siya. Ayan. Sana panoorin nyo pa rin ang mga video ko. At sana magustuhan nyo. Ayan. Tama na. Wala na akong sasabihin. Salamat.